Almeda na araw-araw naman talaga may mga pagsusubok. Ang punto ni Mr. Almeda doon is may pagsusubok at dahil sa aming mga efforts para sa cybersecurity, lahat yan walang nagkakaroon ng problema. No? So again, nag-invest ang NGCP heavily on cybersecurity. Yung mga sinasabi nilang vulnerability, sinabi nga ni General Esperon, lahat yan walang impenetrable barrier. So every day, pinag-aaralan namin yan, tinitingnan namin yung mga vulnerabilities at ginagawa namin ng